So, sila magsakinan ako moagi ko CR na mo. So, mo na ako CR oh. So, mo na yung magic door. Pag abri lang ni mo diri daan na nakasak KALI-LANGAN. Open suga. Oh! Ahata! Ahata! Gaya niyo eh! Hi! Summer vlog! Feel na bro! Ano ambot? Ano ta? Tara makita ninyo kami karon. Yo, what's up, my man? Nawala si Brent. Wala na si Brent good. Finding Brent. Agak na. Ha? Agak na. Hibala na nagmataga ko eh. Pura. Brent! Brent! Buli niyo ka Brent! Sure na dyan ni Brent! Final na dyan! Ay din. Brent! Si Brent, ito no kayo. Pagkanaw na, gitsa gulay good. Mga kinayasakit good. Brent! Ano may sa KALI-LANGAN din ka lang dahil. I-celebrate niyo sa akong graduation ba? Chor! Kita ko, ito mo gugod. Taligsek na! Valedictorian muli na. Ha? Brent! Taligsek! Yo, what's up? So, mauli na tayo maya. Ito na may kapatagan. Mauna to. So, mauna to tanan no? Uy, si Lula. Sila mag-enda sila ako Sa dito auto, pa. bauna. So, what's up my friend GR here? So, palirap. Kami sa multi-cam auto. Sa four wheels. Dude! O sorry, masulti ni mo karon adlaw dude. Nga tapik ra ka na mo. Bila joke lang. Nagbanding din may kay. Wala si Brent. Si Brent dito guys, no. Niuli na day una si Brent kay ay try out siya ang basketball, like basketball is life mangud siya. So kabalo mo guys. Na akong crush this likod. Ito ta mga. Parang nasa diha no. So Guys. Ay to na guys. Bye-bye na lang. Ano to? Bye-bye crush. Bye-bye. Mga problema sila kay ulan kayo. Ulan kayo no. Piting ulan na gyud. Zap KAPS TV. Zap. So mangulay na mi guys. So paabot kami karon sa Malarga mo ang kuan amo ang Fortuner. Ay, unsay gamit ani? Yan na. Sarado rin ka. Excited rin ka mag-end bro. Yan ako mag-end. Dito ako mag-end sa Kapatagan. Ang tulog rin taon niya. Ay, naisinihan sa Kapatagan. Shots continue kami sa Kapatagan no. So, magkita na tayo ito. Ito na ta. Ayaw po. Usa bang kaya para duwa. Boy. Graduate boy. Ang cum laude nga friend. Mo man cum laude ko do. Cum laude na mo nga friend ay. Ano rason nga nagkuan mi nangaligo.
Kaya sa award. Turaway, daghan gini sa award. One. One. Base in cutting. Base in escapo. Bagsak sa 3 major, science, English, math. So let's go. Isog dito dot. Mura magkagwapo dot ay. Dili ako mo. Dito ba kay magkuan ko dire mag ende. Look oh dude. Allah. Epic fail tagak ang kamera. Sa continue ta natagak ni akong kamera di ay. Dala. Tubod. Isog dot. Daon sa dot dire sa kay. Nga man ako rin mga bisa. Dire kulon. Fuentes. Isog mo. Labangon, tisa. Sugji. Guys. Shout out sa tisa. Ay, tisa. Shout out sa Shumais tisa day nga pirte lamia. So katong mga pag-atog Cebu nga tisa kugon. Taga dito ko. Taga dito ko. Isog dito ka oh. Bungog. So guys, manguli na demi day. So let's do this. Let's go. So manguli na demi no. Wala na. So Kailangan na yung mobilyan ng tawag naman. manguli na demi. So ato na yung kapatangan. So babay ka nilangan. Babay ka nila. Bye-bye. Long live Akro! Ito nga, sinood lang. Mga ko i-have single ko. Single but ready to mingle. Joke lang. Ita ne kung kuha na yung camera di wala may auto. Ano yung autofocus? O diba? So, magkita na nito sa tubod di ay. Tubod sa masagan. Ayaw po ng kapatagan gabi mo ka. Tapi po ta pag-abot ng tubod. Na may tubod sa kapatagan. Napay tubod sa kapatagan, di ba? Tubod na eh. Na may traffic lights tubod. Wala mong bossing nakapulog eh. Tubog. Ay, among konsihal, hindi ka na matulog, fighter ka na mong konsihal. Konsihal, dodot, ibutos, katauhan. Way klarong, kabuang rinibalaan. So shout out sa KAPS TV na nga nakatubod! Diba? Ayaw po. Welcome to Tumo! Welcome. That's what we call entertainment. It's not just pathetic person, but that's what we call entertainment. Diba? Nananig tubod. So, diri yan tubod ay guys. May kabalo nga na ni Times Square diri. Ano yung Times Square diri? Dahil murag New York pa. Pakita nyo na Times Square ni tubod. So ako sa din nagdala sa vlog na karon kay ang isa ni uli, ang isa natulog, ang isa bubok. So ako na may buta nila ang grupo. Like, I hate alcohol and I hate cigarettes. I don't wanna get drunk this day because this day are so special to me. Because the drink is my memory. So that's why I don't want to get drunk. And I want to enjoy this day. So I'm gonna get vlogging until I'm snogging. Di ba? Sakto ba to? Hindi ko napita daw. No, ako ipakita ninyo din. Di ba? Nasa tilon. Di ba? Yung sanayan nito baranding no, kamalas kayo nga pag-abuto baranding, baka dito. Wala na ko lingaw. So mag-invento nag-challenge. So mo na siya gitawag nga wave challenge. Murag sa kuan ba? Murag sa messenger na sa gituplok gid ang wave. Sa mangilig, oy natuplok ka. Ay wa ni simpian. Sa gitoyo gyud. Sa mga itong buhaton di karon no. Mag-wave dito stranger dito sa Maranding. So, nanami sa Panggil. So, mag-wave ng stranger people. Kilit-kilit. Kung wave up sila, maayo. Atong ipon. Hindi sila kapag-wave. So, nanami sa Apaga. So,
So, part sa paranding. So, kita tag mga babae nga mo-wave na itong balik. Wave na, hello, hello. Ahem, ahem. Sige, mag-wave na ha. Girl number 1. Hi guys! Bye-bye! Ay, bakit si Brian? Narinig number 1 dito ako yan. Shout out dahil Miss Lala dito siya dahil. Napot na yung may kapatagan sa to say isa rin yung wave. Kato pag yung kuan. Kanang Miss Lala, grabe siya bay. Appreciate yun ka na ako bay nga. Yung wave siya balik na bay. Hello. At least, waman siya raw. Wala na si Ruan, at least ako na si Ruan gud. Medyo kapatagan. Yo, so kapatagan na gid me. So guys, sa balay na natin magkita no, and 3, 2, 1, balay. 0! The next balay, gibunda akong bag! Na ako iPhone 6, na ako perfume, gibunda ka, way batasan yun din tao rin. So abot na rin sa balay no, subot rin sa kwarto, katulgon na higay ko. So ta sa sumatok sa kwarto. Way buta na akong bag. So welcome to my paradise in 3, 2, 1. Ha?